Okay guys, magluluto ako ng crispy pata bukas at ngayong gabi ay pakukuluan ko na ito. Ayan, naglagay ako ng tubig. At least kalahati ng crispy pata. That's at least 1 liter of water. And then, ito, lalagyan ko siya ng garlic, bay leaf, sweet spice, allspice, and cinnamon sticks. Dahil wala akong star anise, kaya na lang cinnamon sticks na lang ilalagay ko. Pwede na siguro yan. Try ko yan. Lagay ko na siya. Lagay ko na siya lahat dyan. Hayaan ko lang siyang kumulo. Okay, yan, tinakpan ko na siya. Paghintay ako, pag kumulo, medyo iaangat ko siya. So, 6:48 na. After an hour, I will check it. Or after every 30 minutes, I'll check. So, kumulo na siya, kaya binaligtad ko na siya. I turn it, I flame it up already. So, lagay ko ulit yung takip. So, ito guys, kagabi, pagkatapos ko siyang tanggalin sa tubig, sa ano niya, sa pot, pinahiram ko siya ng asin. Nirab ko na yung salt at saka inilagay ko sa freezer. Ngayon, ipa-fried ko siya bago ako pumasok. Yan, ito naka-ready na yung pot, pero hindi ko pa nalagyan ng mantika. Pwede na siguro, mainit na. So, lagyan ko na ng mantika. Siguro tama na muna yan. Ganyan lang mantika. Okay. Tapos painitin ko pa siya konti bago ko ilagay yung pork. Ayan guys, mainit na yung The oil is hot now, so I can put this now. And lagay ko lang siya sa medium. So, 10 minutes each side. Yeah, 10 minuto bawat side. Pero I need to keep on moving it para hindi dumikit. Kasi baka dumikit. Ay, sus Maria. Makakalsik. Ayan, i-move ulit siya. Wala pang 10 minutes, kaya hindi ko muna siya baliktarin. So, hayaan ko lang muna siya rito hanggang 10 minutes. Saka ko siya baliktarin. So, after ng 10 minutes, babaliktarin ko na siya. Nakakatakot. Ay, sus Maria! Ayan po. Awi. Ayun. Ayan. Tapos 10 minutes ulit. Kaya ko lang ito. 10 minutes ulit. Okay, I will move it para hindi dumikit. Oops. Ano nga po. Kailangan galaw-galawin.
para hindi dumikit. Five more minutes. So after 10 minutes, I will take it out from the oil muna. Ay, sus! Makayan. My face. It's good, I have eyeglasses. Yan, wow. Tasikan ako sa mukha. Okay, patayin ko muna ulit. Ayan guys, dyan lang muna siya. At isasalang ko ulit siya after 10 minutes ulit para daw lumutong ang balat. Ayan, tatanggalin ko muna yung bula dito sa mantika. At ilalagay ko ulit ito second times. Okay, balik na rin ulit natin siya. Tatanggalin ko muna ulit siya dito. 10 minutes side ulit siya eh. Balik-balik na yata ito. Hindi ko pala siya niligtan. Okay, tanggalin ko muna ulit siya. This is my muna siya dyan at palamigin. Tapos ibabalik ulit siya mamaya. Ito na, ilalagay ko na yung pang last. After this is done. I'll wait 10 minutes again.
So guys, these are all done. Hindi ko pa ito. Kapag lumanig siya, malutong na siya. Yan ang aking crispy pata. At ito naman para sa ating sausawan. Meron akong gato puti na suka at naglagay na ako dito ng 1/2 cup. Tsaka ito pinagsama-sama ko na onion chives or dahon ng sili, dahon ng sibuyas, onion chives. Onion chives, onion at saka garlic. Tsaka lalagyan ko siyang paminta and salt and sugar. Okay. Ayan, gawin na natin ang sausawan. Lalagyan ko na ng asukal. Lalagyan ko ng 1 kutsaritang asukal. At salt. Ayan. Paminta. I need to buy more pepper. Not much. Yan, at saka ilalagay ko ngayon ito. Yan. Garlic, onion, and onion chives. Yan ang aking sausawan. Para sa aking crispy pata. Okay. So, yan na ang aking sausawan. Yan. Oops. Magulo ang aking camera. Yan. Okay. Yan. Oops. Okay. It's hot. Hot. See, it's still maano pa ang loob. Anong tawag doon? Matubig-tubig. Juicy. Hindi na dry ang loob niya. Juicy pa siya. See? Oh. At crunchy. Good, guys. I'm gonna eat. Thank you for watching, guys. See you on my next video. Bye. Okay, guys. Ciao.